Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Joanne's Secret File. Si Joanne na isang Muslim, nagkaroon ng relasyon sa kanyang second cousin, kalaunay nagpakasal kahit maraming mga chismis o usapin sa kanilang paligid. Pero wala pang isang buwan ang kanilang pagsasama ay nalaman niya na ang tunay na ugali ng kanyang mister na si Kel. Ito pala ay nananakit, mapang-abuso at umabot pa sa punto na siya ay sinasabunutan, tinapunan ng isang container ng tubig, tapos tinakpan pa ang mukha gamit ang unan. Yung bang parang hindi siya dapat huminga. Buti na lang ay nakaalis na siya doon. Umuwi sa kanyang mga magulang, nasa Maynila na ngayon at naka-move on na daw siya sa kanyang ex. And we are so sorry to hear na siya ay nakunan dahil lang siguro din sa stress na naramdaman niya dun sa relationship niya dito kay Kel. And nakakalungkot na merong ganong klaseng pangyayari dito sa buhay niya. So ngayon, Titan Jello, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Darwin. Mula sa tita mo, sa mga tito mo, sa pinsan mo hanggang sa ex-husband mong si Kel, abay, merong psychopathic behavior. Plus yung pinagbuhatan ka ng kamay ng husband mo, ibig sabihin hindi siya tunay na lalaki, Joanne. Tama lang na iniwan mo na siya. Dapat nga kinasuhan mo yung si Kel ng tamang pagkaso. Hindi ko masabi kung tama itong sinabi niya dito. Oo, mahirap. Oo, mahirap na Mahirap dahil na. sa sakit at traumang ibinigay niya sa iyo. Yes. Yun lamang po. Salamat from Darwin. Ito pa sabi ni J.R. Legaspi. Shoutout po kay Arian Behar aka Yayaw. Na-miss ka raw niya lalo na yung pagtawa mo. Shoutout din po sa buong Batang Kongre Grab drivers na kakamiss din sa inyo. So DJ Rocky at Titan Jello, gusto ko lang sabihin sa ating sender, buti na lang nakawala na siya dyan, try na lang niya sa piling ko. Yun lamang po. Maraming salamat from J.R. Legaspi. Meron din ako dito, Rox. Ayan, go. Sabi naman dito ni Ana Lorraine, good evening DJ Rocky and DJ Titan Jello. Danas ko yung ganyan na sinasaktan. Tinututukan ako ng kutsilyo sa mukha at wag ko lang siyang iwan. Kaya mabuti at nakaalis na rin si sender sa ganyang situation. Ako naman, matagal ko na ring iniwan ang BF ko na nakakasama ko sa iisang bahay. Kaya wag na sanang balikan para tumahimik na rin ang buhay niya. Yan po ang sabi ni Ana Lorraine. Uy, isang mahigpit na yakap sa'yo, Ana Lorraine, Kaya kanina hindi ako kagad kanina. Kasi binasa mo? Oo, binabasa ko. Grabe, no? Natulala ako na tinututukan ang kutsilyo, di ba? Kaya nga, Ito pa sabi ni Joberto, nakaka-high-blood yung asawa ni Sender. Dapat ang babae hindi sinasaktan kundi minamahal. Pwede po bang pa-shoutout sa Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay paring Alan Alvarez, Rosenio Mundas, Boss Ronel de la Cruz Calderon, Yorme Rod, Jun Gabatino at paring Rogelio Jun Bernardino. At ito pa, sabi ni Steven, magandang gabi DJ Rocky at Titan Jello. Para kay Joanne, dapat talaga layasan na yung ganyang klaseng asawa. Padalhan mo kaya ako ng picture ng asawa mo, ipapakulam ko yan. Shoutout po sa mga kaibigan ko, Eugene Joel Marlon de los Reyes ng DT589, Maxa, Greg Vito, Jeffrey, maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello. Madami pa tayong mga kabisyon nag-comment sa ating secret file ngayong gabing ito. Halos lahat naman nagsasabing buti na lang nalayuan niya.
And etong secret file ni Joanne ay isang malupit na paglalarawan ng buhay na puno ng pasakit at pagsubok sa buhay. Imagine mo, at a very young age, breadwinner na siya. Yes. Panganay sa magkakapatid. Tapos natira doon sa bahay ng tita. Tapos nagmahal, second cousin. Ang daming mga chismis na kumalat. Pinaglaban yung pagmamahal kay Kel. Tapos biglang wala pang isang buwan, sinasaktan na siya. Hindi pala worth it yung ganong klaseng pakikipaglaban, no? O I mean yung parang you and me against the world. Tapos, buti na lang ngayon, okay na siya. Ang hirap pag nakahanap ka ng karelasyon mo na sasaktan. Di maganda. Pero paano pa kasi natin malalaman kung sasaktan ka lang o hindi? Ano yung mga signs? Like, Okay. di ba parang, Ganda ng tanong na yan. naisip ko lang, syempre di ba, pag nagpakasal ka, hindi naman guaranteed yan na na kilalang kilala mo na yung partner mo eh. Yes. Sabi nga nila, pag nagpakasal ka, doon mo pa lang talaga lubusang makikilala yung partner mo. And may mga seasons ng pagsasama ninyo o relasyon ninyong mag-asawa na mag-iiba-iba ng personality. Shaky talaga, Oo, yes. kumbaga, hindi daw consistent na Tama. kung sino siya sa umpisa, hanggang dulo ganun pa rin siya. Yes. So, the only constant thing sa mundong ito actually, in general, is change. So, dapat handa ka daw na mahalin yung iba't ibang bersyon ng pinili mong asawahin. Pero dapat, alam mo rin, yung dalawang uri ng pakikipagtalo. Uy, ano tong dalawang uri ng dalawang uri ng pakikipagtalo? pakikipagtalo at sakitan na mag-asawa. Sige nga, explain mo yan. Okay, doon tayo sa una muna. May mga asawa talaga, may mga mag-asawa talaga nagtatalo, nagkakasakitan sila. Pero love nila yung isa't isa. At may pinanggagalingan yung pag-aaway nila na yun. Pagsasakitan nila na yun. May malalim na ugat. Ay, oo. Yun diba? Choke me, gano'n. Hindi. Hindi ganun. Charot lang. May darot to naman. Hindi ka mabiro eh. Hindi kasi, may mag-asawa talaga na nag-aaway sila dahil may malalim na hugot sila dalawa. Kaya sila nagkasakitan. That we fight because we wanna fix things. Yes. Kaya kita nasaktan, kaya kita dinukdok ng sa ulo mo na ginanong ko, tinusok ko yung ulo mo na hindi naman yung para masaktan ka lang ha. Yung gusto ko lang ipaintindi sa'yo, di ba? May mga ganun eh. Para maayos nila yung mga bagay. Tama ka doon. Pero may mga, doon sa pangalawa naman, ng uri ng pagkakagulo at pag-aaway sa relasyon ninyo, yun yung hindi naman malalim yung dahilan, walang dahilan, biglang uuwi na lang ng bahay. Anong ulam? Walang ulam. Pag magawawala, sasaktan ka, walang dahilan. Yun yung dapat mong layuan na. Ito kay Joanne, di ba? Ganyan yung kay Joanne. Kumot lang, di ba? Hinila lang yung kumot. Diba? Tinanggal lang yung kumot, tapos sinabunutan. Yes. May mga problema na yan sa Pagkatao nila. pagkatao nila na kailangan Ayusin nila. ayusin nila. Tama yun. Kasi hindi ako naniniwalang walang asawa na nagkasakitan o nag-away o nagkasakitan man sa salita o sa pisikalan. Meron. Meron at meron. Meron at meron. May iba't iba lang silang way kung paano nila i-handle. Express. Yes. Or i-express yung nararamdaman nila or paano nila i-handle yung relationship nila. Oo. Kasi may mga tao na hindi naman tinatabla ng pagiging bunganga ni Mrs. Oo. Kailangan mo batuhin ng tsinelas muna yung mister mo na ayaw marinig. Kailangan may pingot, may Oo, sipa. may pingat, Yeah. sipa, di ba? Depende yan sa inyo kung paano nyo nauunawaan yung isa't isa. Paano yung dynamics ninyo? Yes, tama. Pero kung alam mo naman na hindi ka una-unawa na bigla kang sinipa, pasok ka dun sa CR, di ba? Oo. Tsaka, ako, Duda, believer ako na bago talaga kayo magpakasal, kailangan mailatag nyo lahat. Like, anong gusto ninyo sa isang relasyon na kung sakali man na mag-aaway kayo, paano ninyo ideally i-handle? Na dapat susubukan ninyo na ganun. Kasi, I think, some relationships fail because of the lack of emotional intelligence. Yes.
dahil sa sobrang walang ka-emotional intelligence, hindi lang yung isang tao, kundi parehas. Parehas. Oo, may pagkukulang dun. Dahil hindi nga na pag-usapan. Pero kung handa kayo na harapin lahat ng yun, kumbaga napag-usapan ninyo, di ba, nasabi na natin to dati, kumbaga may babalikan kayo eh. Tapos, everyday, syempre, iba-iba naman yung sitwasyon, iba naman yung senaryo. So, parang, alam mo yun, mas maganda na pag-uusapan ng maayos, lalo na sa umpisa, tapos i-remind na lang sa gitna, yung ganun ba, para hindi na mas lalong lumalim pa yung sakit. May ganyan kasi, tama, I agree din dyan sa paniniwala na yan. Pero kasi, may mga relationship din kasi na nadidiscover lang nila yung ugali ng tao. Tulad ng sinabi mo kanina, nalalaman lang nila kapag nandun na sila at nangyari na yung gulo. Yes. Kasi kahit pag-usapan ninyo, madaling pag-usapan. Pero paano kung nandun na kayo sa sitwasyon? Yun yung tinatawag na pent-up of emotions, dude. So, parang pag-heighten talaga yung emosyon, sasabog at sasabog kayo. So, kakawala yung emosyon. Pero ang pinakamahalaga nga dun is babalik kayo doon sa napag-usapan nyo dati. So, pag nabanggit nyo na lahat ng mga pangit na salita and also that, parang magkaroon kayo ng reassessment ba? Yung parang, ano bang mga bagay na hindi dapat natin gawin sa susunod? Kumbaga parang, mas maganda na nag-aaral din kayo pagdating sa relasyon eh. Kasi, as a woman na may buhay, may asawa na ngayon. Marami ako nadidiscover sa asawa ko na hindi ko naman alam na gano'n. Oo, kumbaga bago pa lang din naman ako may asawa, diba? So parang, dito ko na-realize na it's a never-ending learning process. Yun. Na hindi siya yung parang, okay, nabuklat na natin yung libro ng marriage bago yung tayo magpakasal. Tama. Pero everyday, may natututunan tayo sa isa't isa. And yung fight na meron tayo dapat, kung sakali mang meron tayong pagtatalo o hindi pagkakaunawaan, it must be a learning curve for us. Na kapag tayo na-frustrate, nagalit sa isa't isa, we said so many painful things, hurtful things, or nakapag-act tayo dun sa nararamdaman nating masakit. Dapat after nun, merong resolution. Dapat nag-uusap. Yun yung natutunan ko sa kasalukuyan na hindi ka dapat matapos doon sa nag-away lang kayo. Dapat may lesson doon sa pag-aaway na yun. Nang sa gayon, kung sa susunod mangyari ulit yun, diba parang, bakit nangyari ulit to? Dapat iba namang pagkakamali. I mean, iba namang sitwasyon yung dumating, diba? Para hindi na maulit yun. Although may mga pagkakataon talaga yung, mauulit eh. Oo. Diba? Alam mo, ito, simpleng ano lang to ng babae. Yung patak ng ihi ninyo mga lalaki dun sa toilet bowl. Oo. Parang, bakit hindi nyo ma-shoot? May host na nga kayo. Tapos bakit hindi nyo ma-flash? Nanginginig kasi kami. Pasensyaan mo na, may ground eh. Paano may ground? Hindi ba naman kayo matanda? Ganun yun, kahit hindi matanda, basta kahit bata, pag pang dulo na yung lalabas namin, may ground talaga yun. Hindi na namin nakokontrol. So, hindi nyo tinitingnan bago kayo umalis? Hindi namin sinasadya. Anong hindi sinasadya? Paulit-ulit yun, ha? Hindi namin sinasadya. Kasi kahit surebulin na namin eh. Sinusurebul ko na nga eh. Kahit ako sinusurebul ko na eh. Bakit hindi nyo kasi ilaglag dun sa mismong toilet para talaga sure na? Ang sagwa naman yun kung ididikit namin yung uupo kami dun sa toilet, di ba? Upo kami dun para kaming babae, di ba? Ang sagwa naman yun. May tubo kami. Hindi, pero alam mo yung simpleng ganun lang. Yes. Na kiniinis ng misis, di ba? Ng isang babae dun sa lalaki. Hindi pa magawa. Tapos paulit-ulit nangyayari yun hanggang sa parang eventually magigets na ng babae na this is parang lost hope na ako dito sa part na to. So tatanggapin mo na lang tapos sa iba mo na lang i-focus yung enerhiya mo. Minsan ganun yung nangyayari. But this is not an abuse or violence ha. Kumbaga, sabihin na natin na hindi nag-cooperate in that sense. Pero magkaiba eh. Iba yung part na yun dun sa naman sa nagawa nitong Kel, nung asawa ng ating secret file sender. So, yung mga ganong mga kahit pa paano pwedeng, alam mo yun, mapagsabihan, maunawaan pa. Pwede mapalagpas yun eh. Pero yung ganito kabibigat na mga sabunutan. Wala na. Wala na. Parang, I don't think
I don't think this is something fixable ninyong dalawa. Especially kung napag-usapan niyo na to. Especially kung patuloy itong nangyayari. It is an issue dun sa lalaki at hindi na dito sa relationship nilang dalawa. So, kailangan talaga mag-seek na ng help itong si Kel kung gusto niya na maging maayos yung buhay niya. Kasi kahit sino pa yung maging karelasyon niya, ganun at ganun lang yung mangyayari dun sa relationship niya. Kasi I think pagkatao na niya yun eh. Yung tipong mananakit siya ng mananakit. Feeling ko pagkatao niya na yun eh. Hindi niisip ko kung ano rin nagawa nito ni Joanne para maging ganun si Kel. Pero parang sa kwento niya. Kwento niya yun. Oo, parang diba? Wala rin naman, diba? Diba? Pero yun nga, sabi nga natin, laging may dalawang side ng story. Diba? Sa kwento niya, siguro yung kwento niya yun eh. Okay siya doon. Pero may mga iba't ibang pwede rin tayong tignan. Pero kung papalalimin pa natin, masyado nang kulang ang ating oras. Pero para sa akin kung titignan ko rin, baka din naman kasi may dahilan. Kaya din nagagalit yung lalaki. Pero hindi yun yung paraan dapat para i-express mo yung galit mo. Nasaktan mo ng malala yung babae, sobra-sobra, buhusan mo, tadyakan mo, anuhin mo na ng unan, mali naman na yun. Diba? Pag okay lang magalit. Ay ako, mali ka nga dito. Hindi, ako, totoo Rax. Ano? Pag nagalit ako, may bilang eh. May bilang. Anong bilang to? Parang binibilang. Okay, sige. Hindi muna ako kikibo. Lagpas ka sa akin. Parang tahimik muna ako. Okay. Hindi tayo usap. Wala. Silent treatment ka? Hindi naman. Pero sinasabi ko na, ba't naman ganyan? Pero okay, sige. Magsiseryoso ka? Ganun, seryoso. Oo. Pangalawa, ano na naman yan? Ba't ganyan na naman? Pangalawa na yun. Pangatlo, yun na. Ba't naman, doon ako, aangat na ako. Mali naman yan. Hindi na tayo pwede. Kasi, nagagalit ako hindi para awayin o masaktan ko yung girl. Nagagalit ako para itama namin kung ano yung relasyon namin. Hindi naman porket babae, tama lagi ang babae. At hindi rin naman porket lalaki, dapat sinusunod lahat ng sinasabi ng lalaki. Hindi. Dapat give and take tayo. Kung nararamdaman mo nire-respeto kita, paramdam mo rin sa akin na nire-respeto mo ko. Yeah. Ganun lang din yun. Kasi kung ipaparamdam mo sa akin na ako nagre-respeto sa'yo, hindi mo ako nire-respeto, para saan pa? Uy, alam mo ang ganda ng sinabi mo dyan, Titan Jello. And to add up dun sa sinabi mo na yan, kung kinall out ka ng partner mo dahil sa misbehavior mo or pangit na ginawa mo, hindi po yun atake. Yes, tama. Hindi yun. It's not an attack. Clearly. Yes. Yun ay dahil gusto lang talagang maayos yung relasyon ninyo. Yes, totoo yun. So, wag niyong masamain. Kasi minsan may mga salita talaga ang babae na masakit para sa lalaki na kino-call out namin na, kung naman ganyan. Hindi rin kasi kayo marunong mamili ng mga salita ninyo. Sorry. Foul counted ka sa akin, di ba? May mga pagkakataon na talaga Yes. aminin na natin. May mga di na tayo na-filter na words sa bibig natin. Yes, Kaya nga tama. sobrang napakahalaga po nung pag-iisip muna ng sasabihin ninyo bago nyo talaga to sabihin o ilabas sa bibig ninyo. Kung 5 segundo, pag-isipan mo ng mabuti, kung 5 segundo hindi mo mababago yung sinabi mo sa kanya, wag mo na sabihin. Bakit 5 segundo Totoo yan, lang? kasi di ba may Baka mga pwede bagay 10 na seconds? Wala madaling bang ganun? maayos at mabawi. Pero kung yung sinabi mo na makaka-damage na kagad sa kanya at hindi mo na kayang ibalik pa, wag mo na sabihin. Kung makakasira lang din. Yeah. Pero lagi niyong tatandaan na hindi po kayo magkalaban ng partner ninyo. Magkasabihan man kayo ng mga hindi magaganda, ito po ay hindi kayo magkalaban, kundi magkakampi po kayo. At the end of the day, dapat sa inyo lang din yon at sa partner nyo lang yun at wag nyo nang palabasin. Wag nyo nang involve yung mga tao na sa paligid nyo na sinabi kasi sa akin to ni Joanne, sinabi kasi sa akin to ni Kel. Diba? Parang ganun. Hanggang sa, ay, ganyan pala yung partner mo. Dapat iniwalayan mo na yung, ay, ganito. Ang dami na. Dapat sa inyo lang. Yes, pero again, dito sa ating secret file sender na si Joanne, Dapat niyang sinasabi na sa labas. and Mga pamilya. at dapat tamang- aware talaga siya na hindi tama yun para sa kanya. Tama. Kasi dapat ang pinakababalikan niya is yung sarili niya, yung respeto niya, yung Yes. pagmamahal niya sa sarili niya, at hindi dapat siya
inaabuso ng ganun ng mismong asawa niya. Yun. At para sa mga kababaihan dyan, let's learn from our kabisyo, Joanne, to stand up for your rights and learn to walk away from a relationship that doesn't deserve you. Tama. Pero wag kayong OA ha. Baka naman nag-away lang kayo. Ireklamo ka agad sa barangay yung jowa mo, di ba? Wag naman ganun, di ba? Wag naman ganun. Siya kasi hindi chinarge yung cellphone ko. Nasuntok ko tuloy tapos binato ko tsinelas. Reklamo na sa barangay. Uy, may mga ganun. Meron. Kaya nga dapat alam mo rin hanggang saan na ba ang paninindigan mo at hanggang saan yung dapat mong tiisin. Yan. Pag alam mo na mali, alis na. Totoo. Violence. Yun lang talaga yun. Tama yun. Violence. Yung mga something that you cannot really accept at hindi nyo dapat tiisin. Abuso, violence, paggamit ng droga, yan yung mga bagay na hindi talaga dapat ipinagpapatuloy at tinatanggap sa isang relasyon. Because at the end of the day, hindi lang ikaw ang apektado, kundi ang future children ninyo at yung mga anak ninyo. Yes. So yun lang. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share na kanilang secrets ha, share nyo lang po yan sa amin, rakitera@gmail.com. BRB po kami as in bathroom break, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Wala pa bang memorize yan? Basic. This is Joanne's Secret File.